Hello mga kalola, kalolo dyan! Yan po yung Blue Lagoon, Masangret, Agno, Burgos, Pangasinan po. Nag-enjoy na si Lola at Lolo, diba? Ang sarap maligo dyan. Ang ganda dyan, promise. Pag nagawi po kayo dyan, open na po. Pwede na po kayo mamasyal dyan. Ang ganda po. Yan. Safe na safe po kayo kasi enclosed po siya ng mga bato-bato. Ayan. Ang sarap po magbabad, promise. Hindi po siya sobrang lamig. Ang ganda. Diba? Vitamin C. Mag-unwind din kayo pag gusto nyo pong mapasyal dyan. Dyan po yung details. Tingnan nyo lang po. I-follow nyo lang po ako at i-subscribe na rin po. Thank you for watching. Stay safe everyone. Diba? Ang ganda talaga maligo dyan. Bye.